Hello mga kabigyan! So, ayan po, luto na po. Nagawaan po natin ng paraan. Pero, failed po talaga yung pong idea ko. So, ako po talaga may kasalanan. Ano bali yan? Yung lechon, ano po yan? Pressure cooker na parang style pinaupo po. Nilagyan po natin ng maraming asin. Kaya hindi na natin nilagyan ng mga pampalasa. So, yung ano lang, no? Asin at Garlic, pepper. lang. Pero, di ba, nagawa naman natin ng paraan. Kaya hindi ko recommended yung ginawa natin. Huwag niyo na susubukan dahil kahit ano gawin nyo, walang magagawa dahil 5 oras na yun eh. At tapos siyempre, nagluto si Honey Best ng Ginisang palaya. yan, tapos meron na tayo rito na yung pang crispy pata. Para masarap-sarap naman po. Yan, bago po tayo magsimula, try po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan din po ang mga viewers po namin. Maraming salamat po, Ma. Ito po sa amin talaga sa inyong buktong nanak. Sa Kristo namin tapagligtas amin. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Tingnan din ho natin kung malutong. Yan. Pwede. Nagkagat tayo, yun, no? Okay pa, para sa inyo. Parang si Taron. Kain po. Init. Ay, thank you. Ang init. Nanay. Sa'yo na. Kain po. Kain po. Wow. Nalalasa mo yung ano, yung nilagay natin ano, nag-smoke yung ano, aroma niya. Actually ho, kung makikita niyo yung, yung steak, meron ho kasing purpose yun. Bukod po daw sa pangharang natin para hindi maglapat daw sa asin. At the same time, nagkakaroon po siya ng yung, smoky wood flavor na parang niluto sa kanin. Kasi nangyari na sa amin dati, kasi nagluto tayo ng rizay nung yung niluto sa sa Salata. kalataw. Ang sarap ng lasa, nakakadagdag flavor po. Pipino. Tapos yung asin at the same time, 5 oras po kasi natin niluto. Yun nga lang, failed po tayo ng mga pagpalutong, lechon. Sumuot po talaga yung lasa dito sa ang sarap. Pero yung lambot. Sobrang lambot. Pero kahit ano pa man, failed pa rin po talaga. Sayang, mali yung analyze ko. Late na analyze. Late na. Ayon sa teacher namin. Pero you learn. Oh, di ba? Sa buhay naman ho eh. Nagkakamali tayo, nag-fail tayo, failure. Importante, natututo tayo, hindi na natin ulitin yun.
Sarap. Yun po yung lesson natin for today. Mm. Uy, parang sa pagluluto ho yan eh. Kailangan eh, hindi lahat perfect. Hmm? Perfect. Perfect. Pasensya ko lang. Deficiency. Kaputo na lang. Sarap. Luto siya nibis ng gulay. At ng Okay, okay, combination. okay. Sarap. Mm-mm. Lutong na sobra. Balat. Pero edible pa rin, siyempre. Sarap pa eh. Siyempre, pagkain yan. Wala, kumbaga, nag-fail man tayo. Pero ganun lang ang ano. Lumambot lang, hindi siya lumutong. No? Yun lang naman ang paglutong yun. Kasi lechon po, bali. Hindi ko na-analyze po. yung, kasi siyempre pag pressure cooker, yung dire-diretso yung moist niya, nandoon lang rin. No? So, hindi ko talaga no? Kata ng tagal. May kamali ng formula. Yung tama rin yung formula. Bagay, food experiment po yun eh. Experiment lang po talaga namin. Kung ngayon pa lang ko talaga gagawin. Pero yung lutong niya, yung nangyaring lutong, ang sarap yung nadikit sa apron yung Nang balat. niluto sa mantika. Kahit lambot, ang sarap kasi 5 oras po natin yung piniresyo. Pero magtataka, yung pagka-juicy niya, nandun pa rin po. Ganda. And the taba, nakakakuha ka ng taba ni? Nagme-met, oh. Sarap po. Ngayon. Ay, thank you. Sayang, no? Kung sana na ano yung ano natin, no? Naging lechon siya, sarap eh. Yung oven na lang ho sana namin, sabi ko, ay, tatagal. Kasi almost, 5 oras na po ako naghihintay. Kaya sabi ko, yun, ano na lang, yung prito na lang, mas mabilis. Lechong kawali. Kanin pa ni? Ako. Ako na ako. Nakakuha na ako. Gusto mo pa? Kanin? Sarap. May lumatok ko ito kay Bunso. Hoy, meron tayong ka-viewers na kailangan to sinisimot natin yung kanin. Kasi kasi may mga mumu po na hindi namin nasusimot. Napagalitan tuloy ko kami. Salamat po sa ninyo, pagpayo niyo po sa amin. Appreciate po namin yung pasensya na po. Pero isinisimot po namin yan. Binusimot po ni Bunso pag off-cam na. Wala po natitira dyan. True. Sarap ng tap. Oh. Ating pa na. Reset, gusto mo pa Ano na? pa? Ayun na. Ikaw. Ikaw, na. Gusto mo pa? Po. Maraming salamat po sa inyo. Ganda, juicy. Kaya wag na mauulit yung ganun luto. Wag nyo gagawin. Kasi ano po talaga, failed. Pero kung ano yung kaya nyo lang magpagtiisan, mas masarap po yung lasa. Yung tagal ho. Kaya yung pagtiisan, masarap po yung yung natural flavor niya, asin lang. Para sa pinopong manok ko, nanonood yung lasa kahit walang bechin, masarap. Sige po. Lambot. Tapakog sila mag-gusto dyan. Sarap. Ito.
Oh, pwede naman. Ayan, simulan ko na po ang ating Mm. shout out. Shout out po kay Jocelyn Tapion, kay Bobby Fernandez ng Calatagan, Batangas, kay Sheshe 80 ng BNT o Buhay na Tubig, Imas Cavite. Hello po. Hello. Shani Kame, Pando ng Province of Guimaras, Camille San Vicente, kay Clyde Ibar, Lisa Caravalla, shout out kay Lisa Ibanez, Amigos Food Vlog, Mm. shout out Meds Loriente, happy birthday po sa February 4, kay Queen Ines ng Montelupa City, Cali Studio ng Pagadian City, Christy Malano, hello, Hello, po! hello po. Kay Eric Catalan, Darling Wenceslao, shout out sa mga anak niya, Bella Lea May, Chia Lay ng Biliran, Binangonan, Rizal, Zainarol Asnieta, Roslyn Mondena ng Barangay San Vicente, Alangalang, Leyte, at Christian. Ruben Jr. Ferrer. Hello po. Yan, hello kay Ruben Jr. Ferrer. Sarap. Kahit failure man, ay naitatawid pa rin. Kaya kailangan huwag tayo susuko. Oo. Diretso lang. Kapag tapos Try na pa and yung... try. Oo, try and try pa. Kapag natapos na pa yung sa masarap na mukbang natin, siyempre maraming salamat sa Diyos sa pagkain pinagkaloob niya. Ngayong araw to, sobrang salamat sa Libes sa ating lahat sa tulong-tulong sa pagluto na ito. Hanggang sa muli po, pero bago po yan, maraming salamat po, kaya Bigla na lang mawala.